Babaryo, Kasati, at sa ating lahat ng mga OFW Family Circle. At ngayon po ay aasikasuhin natin yung buhok po. So, tapos na po natin siya kulayan ng konti at dahil medyo mahaba na, so paggupit naman po tayo. So, ito po ang magiging unang gupit ko sa taon ng 2021. Kaya, antabayanan niyo po kung maganda nga ang magiging gupit ko kung babagi sa akin. Ikaw, bagong gupit ka na, mahaba na yung buhok mo. Napapahaba ako. Oo, dapat talaga magpahaba kasi wala namang babaeng magpili ang buhok. So, mamaya po. So, ito po si Arlene, isa sa mga famous ng Barangay 183. Medyo matagal na rin siyang service bilang hair consultant dito sa Barangay 183. Nichols pa noon. So, medyo ilang years na? Patungin more than 30 years. So, pakilala ka naman, madam. Ay, ako, Tegulia. Ito po si Arlene. So kapag ka medyo marunong na po talaga yung hairstylist, hindi ka na magsasalita pa. Pag upo mo, alam niya na kung ano dapat niyang gawin. So bahala ka ng paguhin mo po. So, gusto ko yung magpumukha ako 12 years old. Gusto mo maglagay ka ng chupon. Maglagay po muna ng tissue. Para kung sakaling na umulandir, may pamunas ka agad. May pamunas. So, ibabalas na po ako. May buhay pa ako, ha? Tatapon ka na. Pulta-pulta ka na. Oo. So, parang ngayon kasi dapat talagang disposable dahil hindi po pwede inuulit sa costume. Siyempre, ano na rin, due to a pandemic. Alam niyo na, mga pakla. Pagkatapos nito, itatapon na lang ako sa inbornal. Okay lang na kamak, no? So, bago po pala nito, nag-alcohol muna kami at saka nag-tinig yung aming temperature. At lampas naman po kami sa 38. So, sure naman na walang mga COVID itong mga to. Ako lang po ang meron. Nagkukulay ka na naman ang buhok. Mag-treatment para hindi mag-dry. Dry na, no? Kasi nga, normally, pag nagkukulay, kaya kailangan mag-treatment. Ano lang naman ang treatment ko? Ito, ano lang ang balik. Ito, mga kalamigin na malaki. Kasi personal business. Yatas ng ama. So, kaya hindi na rin po ako sinampu dahil bago po pala kami pumunta rito ay talagang nagtodo shampoo na po talaga ako as advice of Arlene. Kaya hindi niya na po sinampu. So, tayo. Isa sa mga kagandaan ng mga hairstylist na matagal yun ang suki kasi hindi na siya magtatanong sa iyo at saka hindi ka na rin magsasabi kung anong style ang gusto mo dahil gamay na nila yung gusto mong gupit. Unless may mga bagong gupit na nauuso. So, siguro tanggalin ko muna yung mask ko kasi baka masama sa anong gupitan. Ipapalit ako na rin yung sa loob nito. Parang so,
yung umpisa ko ay ginamitan muna ng paper. So, sa mga gusto mag-aral ng gupit, kontakin niyo rin po si Arlene. Mura lang po ang charge niya. 50 million. Pareho lang, di ba? Para sa lalaki at sa babae, magkaiba rin. Ito parehas na, parehas na lalaki. Kasi nga, dahil disposable lang ating balabal, kapot lahat ang gamit, may spray ng alcohol, kaya, kasi, masaya lang yan, mag-costume eh. Dami mo pa. Para wag na sigurado din sila mag-alala, disposable na lang. Tapos siyempre, sanitize nyo lahat ng gamit mo ng alcohol. Yes. Na kailangan kasama sa protocol. May naging customer ka ng foreigner dito? Meron ang ilan nila. Kasi dito sa barrio, marami na rin mga foreigner eh. Ano ang pinaka-worst na naging customer mo dito sa pwesto mo? Pinaka-worst at pinaka-ayaw ko na sa kasi maraming ano, request. Hindi, nagbibigil ang ulo kasi natutulog. Ah, oo. Kasi syempre nga naman lasing ang token. So, biglang bumabagsak yung ulo niya. Ay, kung marunting mo, tayo nga, buti kung hindi ka na nang bayad, nasa nag-away pa kayo. Na-demanda ka pa, dahil nagunting mo yung tenga niya. Kasi kung gawin ko lang marunting ko, nalang nakakaanan, ako na. Kasi yung tenga niya, just my reason. Kita na lang tayo sa korte. Yes. Sa abroad pa naman, talagang maselang. Dahil may batas sila sa mga ganyan eh. Oo, ang isip niya dito sa Pilipinas, lagi nila na ano na, customer is always right. Ang napilipa parang kung lasing lang na likod, tapos timonteng na. Buti na lang kung lasing lang yun eh, kung mareklamo pa yung customer. Buti lang yung mga request, umiikot ang ulo. Gusto ko tayo pumalagod dito. Meron ito mga buto kayong bata. Alam mong bata. Meron kasi. Mahirap po ato ngayon. Pandemic. Yes. Hindi ka nakatulog. Nagka-virus ka naman. Marami naman talagang ano, di ba? Mga magaganda at mga gwapong nagiging posto ka na pa rin ito. Ito lagi yung ano, palandian, bakit ka nakapunta? Hindi kasi naman bayo. Ano yung pinaka sexy na experience mo dito? I mean, kung baga may customer pang bungkot na rito na talaga namang kaakitin ka, gano'n? Nag-umisa pa lang eh, start na. Huwag mo na ito patuloy. Sabi mo, agad na lang pera. Planchado ka. Kasi, pinanong mo. Kasi yung oras na pag nag-welcome ka ng ganyan, parang magic ka na. Ayun na yung sign sa kanila eh. Ay, pwede ito. Parang gano'n. Oo. Kaya, pag-alala, hindi ka nakikita.
saka ang panahon ngayon, kailangan maging wise ka din. At saka medyo, alam mo na, titignan mo rin kung ano yung pinaka-intention talaga ng mga tao sa iyo. Pero minsan naman, pagka mayroong mga customer na super guwapo naman talaga, natetempt ka rin ba talaga? Or, kumbaga, uy, ang guwapo nito ah. Nagkaroon ka ba na yun ng pag-iisip, gano'n? Hindi na. Hindi na rin talaga. Kasi, mga guwapo ngayon, guwapo nila na ako hinahanap. Yung nga lang din. Tama. So, tama. Tama. So, yan ang pinaka-advice niya, no, ni, Tatanda ako rin talaga naman. Kumanda na ako lahat, saka pa ako natanso. Mm-hmm. Kung sino pa yung maputi, kung sino pa yung may abs, mas matapa pa sa puti. Yes. Kung sino yung mga isa kung gaganda ng mga katawan, yung mga abs, Diyos. Sila pa yung mas magaslaw. Sila pa yung mas environment. Yes. At saka nang tataka ko ngayon na talagang wala na silang takot. Kumbaga, at ng young age eh, talagang gadlaran na lang talaga. Parang yun nangyari sa isang insidente, no? Hindi na tayo papanggitin kung anong insidente yun, yung may kasamang ano, sila. Na yung mga kasama niya eh, talaga namang mga puro mga paminta. So, sa mga hindi ko nakakaalam, ano nga ba yung paminta? Sila yung mga pamin. Tama, no? Okay. Ikaw, gay. Pagkwento ka naman. Love life. Pabetchin na ka na. Pabetchin ka na ngayon. Ay, lakas na. Hello! Busy ang aking ano, manong bola. Papagutin. Saka mapapakalit. Patahaba kang buhok. A Korean sign ka naman daw. I love you. Korean sign. I love you nung ano yun. Hmm. Annyeong siya! First layer ng ano, skin mo. Yung iba pa, dukuan ka na. So after po siyang sini, balik po ni sa nanatawag dyan. Razor. Sa kayo makakabili ng magandang razor para naman magkaroon ng idea yung mga gustong mag-set up ng your lord. Tama, yun yung mga gamit na gamit sa parlor. Parang sa resume. Yan, sa video card. Sa video card.
Basta i-check lang bago pag-iulit dahil mahirap magbalik. Maganda rin talaga kapag ang bibili ay may alam talaga. Susunod natin iba lang yung mga kung paano bumili at saka ano yung mga dapat na gamit para sa pag put up ng parlor, no? So comment nyo lang po sa baba kung gusto nyo pong talakayin namin yan sa vlog namin. At sa mga bago at hindi pa yung kapapasyal pa lang po sa aming bahay, anong gagawin nila, King? Mag subscribe and click the notification bell and then like and share rin nila para updated sila palagi sa ating mga video. Trim lang po ng konti. So, magiging magkamukha na tayo, Kim. Parang gaya ng buhok ko. Okay. Hindi na nag-exhibition ngayon. Yung sa dulting mo, dati pinag-exhibition mo. Kaso baka tumagusa. Tumagusa sa aking bitol. Tumagusa sa aking bitol. Dati po kasi nag-exhibition si Arlene. Talaga namang pinigikot niya pa yung dulting. Eh, meron siyang nasaksak. Kaya hininto niya na. Okay, baka ba? Baka ba? Pero makikita mo pa rin naman na diba? Kung ikot-ikot pa rin sa kamay niya. At saka isa pang kagandaan niya kay Arlene, kung nag-upit siya, kaliwang kanan pwede niya gamitin. May balak upang si Manong Boda. So, kapag may mga katanungan lang dito kayo, mga viewers, ay i-comment nyo lang po dyan sa baba. At sa ganun ay atin pong mabalikan yung mga tanong ninyo at kapag kaya po namin sagutin with the help of Ate Arlene ninyo, eh, babalikan po namin yung comment ninyo para masagot.
si Big Soto pa yun. Yan, dahil
ang padagdag buhay ng ating buho. Ikaw, gusto mo? Kahit lang po sa ating buho. Tadaan! So, buhay na naman ang ating pagkatao. So, gaya nga nasabi ni Mother Arvin, 100 po kada gupit. Yung kulot mo magkano? Depending sa haba ng buho. Bayaran na. Yan. So maganda na naman ang aking buho. Pwede na naman i-rampa. Yeah. So, may panlaban na ako sa iyo. Tama. Kaya... Ate Arlene! Thank you po. Nakirapin na lang po. Kasi ayun naman ang iyo. Sorry na tawag sa kanya. Maraming salamat. At lagi niyo po siyang supportahan. At nandito naman po siya sa 10, in between po ng 12 and 10:17. Kaya nandito naman po siya at puntahan niyo lang po siya, pasyalan niyo. Kung gusto niyo ng magandang buho at talaga man nakaka-alim. Ang looming. So, salamat po! Bye-bye!